Nakapagtala ang Phivolcs na aabot sa 164 volcanic earthquakes, kabilang ang 67 na volcanic tremor na tumatagal ng 1 hanggang 2 minuto at 3 hybrid events sa Bulkang Taal sa nakalipas na 24 oras. Nakitaan din ang pagbuga ng SEM na aabot sa 20 metro ang main crater ng bulkan at nanatili pa rin ang pamamaga nito mula pa noong huling sumabog noong January 2020. Kasalukuyan pa rin nakataas sa Alert Level 2, abnormal pa rin ang naturang bulkan. Paalala ng Phivolcs na ang Alert Level 2, ang stream-driven o phreatic na pagputok, volcanic earthquake, bahagyang abo at mapanganib na ipon o pagbuga ng volcanic gas ay maaaring biglaang maganap at manalasa sa mga paligid ng Taal Volcano Island. Kaya maigting pong ipinagbabawal ang pagpasok ng sinuman sa Taal Volcano Island na siyang permanent danger zone ng Bulkang Taal, lalong-lalo na sa may gawin ng main crater at ng daang Kasila Fissure.